Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating mahiwagang burnay! Isang nagmamadali. 2 minutes na lang pala kasi. Daldal mo eh. Kakahingi to ng Toblerone ng tambalan. Isang matandang construction worker ang pansamantalang na mahinga matapos mapagod sa pagbubuhat ng semento. Maya-maya ay lumapit sa kanya ang isang kasamahan na di hamak na mas bata sa kanya. Ano, Manong Elvis? Suko ka na ba? Naku, konti pa lang yung nabubuhat mong semento Bakit huminto ka na? Napaghahalataan na yung edad mo, Manong. Marupok na yata talaga yung katawan mo kaya mabilis ka na mapagod. Pangungot siya ng binatang si B-Boy. Hindi umimik si Mang Elvis. Ilang sandali pa ay muling humirit ng patutsyada ang binata. Manong Elvis, tingnan mo tong mga muscle ko. Kayang-kaya ko pang bumuhat kahit ilang sako ng semento. Naku, kung gusto mo pa umangkas ka pa. Natatawang sabi ni B-Boy. Pinagtitinginan si B-Boy ng iba pa niyang mga kasamahan. At hindi nila nagugustuhan ang pangungutya ng binata sa matanda. Nang mapuno na si Mang Elvis sa pang-asar ni B-Boy, ay tumayo ito ng diretsyo, nag-inat at sinabi, "Machong B-Boy, halika rito. Sadyang malaki nga mga muscle mo pero makikipagpustahan ako sa'yo. Kapag nagawa kong buhatin gamit ang wheelbarrow ang isang bagay na hindi mo kayang buhatin at hindi mo kayang itulak, ibibigay mo sa akin ang isang araw na sahod mo. Ano? Payag ka ba?" Tanong ni Mang Elvis. "Naku! Yun lang ba? Naku, tsak natalo ka na sa pustahan. Sa laki ba naman ng katawan ko? Tsak na kayang-kaya kong higitan ang mabubuhat mo. Easy mga nito. Sige, simulan na natin." Nagmamayabang na sabi ni B-Boy. "O sige, malinaw yan ha. Uulitin ko. Kapag nagawa kong buhatin ang isang bagay na hindi mo kayang buhatin at itulak gamit ang wheelbarrow, sa akin na ang isang araw na sahod mo." Paglilinaw ni Mang Elvis. Kinuha ni Mang Elvis ang wheelbarrow. Nag-inat ito na parang weightlifter. Ngumiti kay B-Boy at sinabi, "O sige, macho man, sumakay ka na sa wheelbarrow." Nagtawanan ng mga kasamahan ng matanda. Napahiya at natalo sa pustahan ng binata. Sobrang saya naman ng Thunder na construction worker dahil nadaig ng kanyang talino ang malalaking muscle ng binata. Kaya sa susunod na may makasama kang matandang trabahador, iwasan lang manghamak nang hindi ka mapahamak. Tama. Kasi 'di ba, explain ko lang po sa pang-slow. Paliwanag mo nga sa amin. Sa mga hindi nakagets. Ano ba yung wheelbarrow Diba? kasi? Una sa lahat sa wheelbarrow, Google nyo na lang. O, diba? Anong instruction ni Mang Elvis? Kapag nagawa kong buhatin ang isang bagay na hindi mo kayang buhatin at itulak gamit ang wheelbarrow, sa akin na ang isang araw ng sweldo mo. At paano mo nga namang gagawin yon kung ikaw mismo yung nakasakay sa wheelbarrow? Correct. O, diba? Matalino si Kuya. Yan sinasabi natin, knowledge is power, mga Tama, kaibigan. knowledge is power. Totoo yan. Alam niyo po mga kabisyo, isa lang itong paalala para hindi sa mga nangahamak lang din, kundi para sa mga dun sa mga tamad mag-aral. Correct. Alam niyo po mga kabisyo, ang laki at ang layo na mararating po ninyo kung di kayo tatamarin. Yung may alam po kayo. Kasi Totoo. kapag wala kayong alam, ay naku, good luck talaga ng bonggang-bongga. At saka kahit nakapag-aral na tayo mga kaibigan, kahit sabihin na graduate na tayo, hindi natin nahayaan ang sarili natin na tumigil na rin sa mga bagay natin pwedeng matutunan. Every day is a brand new day and every day is a chance for us to learn. Diba? Napakarami ng bagay na pwede nating matutunan araw-araw. Don't stop learning. Yung sinasabi ng mga teachers natin nung nag-aaral pa tayo na kahit makagraduate na kayo, read, and read. Correct. Iba po talaga yung may alam sa buhay. Tama. Tsaka alam niyo po mga kabisyo, alam ko everything is accessible. All the information is at our fingertips. Yes. Pero kasi
pag nagpinapa-research po kayo, tapos ginugoogle nyo lang, do you even bother to read it? Or you just copy and paste para may masabi? Or do you even bother to understand what you are reading? Correct. Or do you even bother to edit para hindi mo lang nakita ng mga, yung nahalatang copy and paste siya? Alam mo yun? Kasi knowledge is power. Correct ka. Siyempre, kailangan din ng lakas ng katawan, di ba? naman. Pero mas maganda siguro kung, di ba, Meron kang alam. mas may alam tayo sa buhay. At saka alam mo, ang partner, yung mga physical na yan, maalis din yan eh. Correct, manghihina ka rin. Manghihina ka rin. Pero yung, di ba, may yung mga kung ano iba, yung nasa utak mo, dadalhin mo yan dadalhin hanggang mo sa mas yan. mahabang panahon. Oo, di ba? Although, syempre, pagdating ng panahon, medyo makakalimot ka na. Pero mas matagal mo siyang dadalhin. Correct ka. Diba? Thank you, May Wagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Ang mga kwento po na May Wagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like na like, share ng share mga kabisyo para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Maraming salamat for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga kabisyo, Ang Tambalan, walang kalaban, #1 pa more. Ako po si Nicole Liala, At ako naman si Cambio Henry Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Always your number one.